Ikaw ang si Sista? Oo. Makaon ka sa Sista? May kilala na si Sista, how? Naramang gid. Ha? Linanda. Nun. Or nada. Ano ikaw mo sa Sista? Onod? Karne? Ha? What's up mga kapakdol? Mayong gabi, subong. Ako lang ni Japon isa. Kaya ang isa, wala pa Japon kapuli. Tapos siya deliver sa mga bayo. Aling ko sa obrahan niya. Nakulat siya. Bala sa akon, mauna sa kuno puli. Kitigangan niya ko. Manyapon ko. Diba? Ano siya sa akon? Mapasista sa kuno. Makaon to sila. Abi sa akon, manol si Sista. Bisa wala pa ko nakakadto. Pero damo na may post sa Facebook na namin. Sista, ilim na. Amo ta ano to kanon ni si Sista, karne goro. Manda na sa akon magpuli ya karon kay iyawang ni sa akon balang manda lang ni sa akon. Pod sila sang iya nga kumpare, di pran shoot out si mo pasensya na dalay ka di ha. Di na mga kapakdol, update lang kamo later. Bye-bye. Wala mga kapakdol, subong nga na sa. Na panuktok sa. Ang sakon. Ay. Ano to? Siya. Gabi na nito. Siya na yun. Sarado na kami. Sarado. Tulog na ko. Siya na yun. Di mo ba tulogon niya sa mga kampo? Te, kumusta ang Sista? Kaong kami. Ano ginkaw mo sa Sista? Bulalo. Bulalo kag Kanon. ano nga kanon? May yellow rice. May Yellow rice. garlic rice, yellow rice. Te, busog ka sa Sista? Busog ka sa Sista? Uy. Ha? Oo, gani. Wow. Busog ka sa Sista? Busog ka sa Sista? Usog manggid. Nabusog ka sa Sista, wala. Nabusog ka sa Sista, wala. Nabusog nagkaong kami mo. Ha? May bulalo sa Sista, oh. Oo. Wow, damo na recipe sa mo. Damo na recipe mo. Ano rin sa Sista, dahil dahil sa kundi. Ang hangir mo. Okay, may galit sa kundi. Paano ka-explain na kami hangir? Gago, kay maprito ko sa Sista. Yung namon ko na, oh. Dasi ko lang. Ito, sisto. Sige, kagad. Ano ginsawa mo sa Sista? Bulalo gani. Bulalo kami tipans. Ha? Ano ginsawa mo sa Sista? Bulalo. Palapit, de. Hangir. Palapit. Wala kay bilang bulalo ginsawa mo sa Sista. Duwa ka, sir. Busog ka? Oo. Kaya wala ka kadumdum nga dalan mo ko. Kay malaway na ko hindi init ang bulalo mo. Malaway. Oo. Tapos? Muna, laway na hindi init. Diba? Kaya ba kayo mo? Bangaw. Ano pa? O, sige daw. Paos. Gwapo ita init ang bulalo. Na ano mo kayo mo. Init ang bulalo. Ang aging kao naman. Ikaw si Sista? Oo. Makaon ka si Sista? May kilala na si Sista, how? Naramang ged. Ha? Linanda. Nun. Or nada. Ano Ged ikaw mo. mo si Sista? Unod? Karne? Karne. Ha? Ano ikaw mo si Sista? Kao, hindi. Lang siya na yan. Bulalo. Wala ka kabalo, lason sina. Wala ka yung panuda, makulit ka. Kayo wala, ako na di. Kayo wala bugto. Kaya mo di. Oo, danogin ka mo sa Sista. Kao kami yan. Balang di pas black. Kao kami ni Katakata. Sista. Lolo. Bulala. Hindi karne. Karne, wala sa karne ha. Butaw, wala ko ba kami karne ito. Kay bulalo man to. Order ni different. Hindi mo pag manulon sa Sista, ha? Hindi mo pag manulon sa Sista, ha? Wala mo ko datong katapak sa Sista, pero kabalo ko na sa Sista yung natawag. Ilim na, nada. Ilim na, nalakibot mo ko gani nga naginom sila yan. Wapo. Ilim na na ito gala. Nagkibot Gago. O nagkibot ko lang order sila. Ilim nun. Ano pagkibot sa Sista? Yung pagsulod ng Sista, ano pagkibot mo?
Ngala ko pa birthday. Wow. Hindi, pagsulod, Tapos, ga-explain ganun. wow, may bulalo si Sista. Ay, wow. Ano pag may bulalo si Sista? Gabi sup-supanay, kay may bulalo to? Kaya kahit pagsulod ko, ngala ko may birthday, kimi Puro ko ka lang ngala? Puro ka lang ngala? Wala ka nagkarundong? Yung wala ko sila? Rumdom mo yun, Dapat palumdumon mo man, yung bago ka maglakot, palumdumon mo, ay, yung asawa ko, tugali, kapoy to. Na, di ba? Wala yun yung plano. Ulit yung plano na sunset, ito na lobis yung tawag. Wala ka gigano, ay, pakunta ka, ay, pakunta, ay, pakunta ka karon. Gago, sino? Labang mo na party, kaong bulalo. Oh, kung may mga party, okay lang? Hindi may birthday. Birthday ko ano mo. Salamat ka, Daddy. Kay galakat ka lang nga wala lisensya. Kung maglakat din nga wala Ayun siya ang bako, yaman ka ako, may sa tista. Ang bal mo, okay. Chista man. Asa sista, kuya. Chista kung chista. Sista, ang bal ko, yaman ka ako, sista. Mga bulalo si mo, okay. Kahit kaong kami. Tanong akong cellphone mo kung din ko nag-okay. Pag sulod na mo niya, may birthday ko pre, ay sinyo mo birthday pre. Ay, buto doon eh, nag-chat-chat, birthday galit yun, ito ano man yun. Kung wala ka sa lagla, sige, sige, mo pa kung makasala ka, tututoy ka. Wala kaya sala. Tututoy ka na. Sista. Hindi ko di pa gangga ah. Ano rin ka mo sa sista? Babayo mo eh. Sulit yun. Babayo mo. Babayo mo. Hindi. Ba, ako magit na yan eh, matulog na, di ba? Ano ka na yung under investigation ko na yun eh. Babayo mo eh. Oh, menu da. Okay. Ba-shirt eh. Oh, short. Ba-shirt eh. Ba-shirt. Video pa kayo. Ba